Okay, compute naman natin uli. Itong dalawa na to, 10 ang laman bawat isang box. Yan. Ang presyo niya ay 112 divide by 2. Yon ang aalamin natin. Siyempre, pag nagbayad ako doon sa taga-deliver, 133.69, 135 na lang. Yun ang kukumpute natin. Ito na. 1. Yan. 135 divide by 20 pieces ang needle equals 675. So, pwede ko siyang ibenta ng 10 or 12. Yan ang presyuhan ng karayom ngayon ng makina. Sana po may natutuhan muli kayo. Thank you. Tapusin niyo po itong video at mag-subscribe na po kayo kay Nona Normie.